ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong ayaw magbanat ng buto para kumita ng malinis na pera. Mga taong walang ibang kaya kundi ang dumepende sa iba. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang manggamit ng iba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Paulo, 25 years old at isang proud sugar baby o baby boy ng mga matatandang babae o matrona. Madalas ay byuda ang mga target ko. At syempre required na may kaya sila sa buhay o maraming koneksyon para mapakinabangan ko. 19 years old ako noong nagsimula kong pakinabangan ang kagwapuhan at katawan ko. Para sa mga matronang magsustento sa akin. Come and go lamang din naman ang mga matronang ito, Papa Dudut. Minsan ay nakakahanap na sila ng mas bata sa akin o mas magaling lang talaga silang bulahin. Madalas naman ay nahuhuli lamang sila ng mga anak nila at tinututulan ang mga ginagawa nilang pagkuha ng aliw mula sa mga katulad kong sugar baby. Isa sa mga pinaka-loyal kong taga-sustento ang isa sa mga paborito kong matrona. Itago na lang po natin sa pangalang Marcia. 60 years old at kaedad lamang ng nanay ko. Sobrang galante ni Marcia. Lahat ng ituro ng nguso ko ay bibilhin niya. Hindi pahirapan sa kanya kung anuman ang gustong ipabili ko. Mayaman naman kasi talaga siya. O mas magandang sabihin na mayaman ang naging asawa niya. Matagal na siyang byuda, maswerte lamang na iniwanan siya ng mga negosyo at iba pang mga yaman. Yun nga lang, Papa Dudut, ay wala silang naging anak. Kaya ang libangan ni Marcia, ako at wala nang iba pa. Pau-pau ko. Ay bakit na kasi maangot ang baby ko? Kasi naman. Wag na lang pala, nakakahiya. Ngayon ka pa ba nahiya sa akin? Nakita ko na ang lahat sa'yo eh. Uy, wag maingay. Baka marinig ng iba. Mayinggit pa bigla. Iinggitin ko talaga sila. Kasi wala silang baby boy na pinagpala na makinis pa. Nawawala na nga ang kinis ng balat ko dahil sa stress eh. Ay, hindi na to kaya ng moisturizer lang. Ay bakit ba kasi? Ano bang kailangan ng pau-pau ko? Wag na. Sasarilihin ko na lang to. Ay, wag namang ganun. Ano bang kailangan mo? Sunscreen from Korea o Japan? Meron ako nun. Gusto mo bang magpa-body scrub? Hindi yan ang kailangan ko eh. Ano nga? Nai-stress kasi ako, baby. Paano ba naman? Malapit nang kumupas yung mga t-shirt ko, kakalaba. Wala na rin sa uso. Hirap na ako mamili ng isusuot kada aalis ako. Yan lang ba ang problema mo? After ng meeting ko mamaya, pagsha-shopping kita. Hindi dapat kumukupas ang damit ng baby ko. Kasalanan ko rin naman. Kasi palagi ako naglalaba. Hand wash pa. Nai-stress na naman ako bigla. Tingnan mo naman itong mga kamay ko. Hawakan mo. Ay, ang lambot naman ng kamay mo. Hindi na nga malambot ang mga kamay ko eh. Tingnan mo nga oh. Konti na lang kasing gaspang na ng talampakan ko yung mga palad ko. Dahil sa kakalaba ko to eh. Bakit kasi
kasi ikaw pang naglalaba. Bakit hindi mo na lang ipa-laundry? Ako na lang ang magbabayad. Wala kasi akong tiwala sa mga laundry shop. Baka mamaya mapag-interesan pa nila ang mga damit ko. Alam mo namang puro branded tong damit ko. Oo, alam kong branded yan. Ako kaya ang bumili lahat ng mga damit mong yan. O diba? Kaya nga sayang kung nanakawin lang sa laundry shop. Kaya sana, ang gusto ko, bagong automatic washing machine. Yung meron na ring dryer para hindi na ako magpiga. Saka para tuyo na agad yung mga damit ko. Naku, iyan lang naman pala ang kailangan mo. Hindi mo na lang ako diniretso. O sige, bibigyan kita ng perang pambili niyan. Yun! Thank you, my loves, The best ka talaga. Saka syempre, huwag mong kakalimutan yung bayad para dun sa utility man na magkoconnect at mag-aayos ng washing machine sa bahay, ha? Oo, may kakilala ko. Ako nang bahala riyan. Huwag ka nang ma-stress. Mag-relax ka na para hindi na mag-dry ang skin mo, okay, baby? Ay, tsaka yung sunscreen na rin pala. Orderan mo na ako ng marami. Pero gusto ko yung galing Korea para oppa ang datingan ko sa arawan. Noted sa lahat ng yan. At mamaya, mag-grocery na rin tayo para may stocks kayo ng nanay mo sa bahay ninyo, okay? Ay, kahit kami na lang ni nanay ang mag-grocery. Idagdag mo na lang sa allowance ko. Kasi banding kasi namin ni nanay yung pamimili. Alam mo naman na bihira na kami magkasama kasi palaging ikaw yung uuna ko. Kaya bigyan mo na lang ako ng pera pang grocery. Kami nang bahala ni nanay doon. Love you. Uy, yung pambili ng washing machine Naalala ko ang unang gig ko sa pagiging sugar baby. Isang matandang babae na meron pang asawa. Meron namang basbas mula sa baldado niyang asawa ang pagkakaroon niya ng sugar baby. Kaya hindi ako masyadong nag-guilty noon. Pero sa unay, mandidiri ka talaga kung hindi ka pa sanay sa ganong kalakaran. Pikit mata ko na lamang na tinanggap ang gustong ipagawa sa akin ng unang naging sugar mommy / matrona ko. Kapalit naman kasi noon ay pera. Malaking tulong ang perang kinikita ko sa pang-sugar mommy para sa amin ng nanay ko. Papadudod hindi malaki ang mga unang kinikita ko noon dahil nagsisimula pa lamang akong bumuo ng pangalan ko sa industriya ng sugar babies. Pero sapat naman na yon para masustentuhan ang mga pangangailangan namin ni nanay noon. Kami na lamang kasi ang magkasama sa buhay. Sa pagkakatanda ko ay 7 years old lamang ako noong iniwan kami ni tatay para sumama sa mayamang babae. Pinili niya ang babaeng yon kesa sa amin. Inamin niyang nasilaw siya sa pera at palibasa nga ay mahirap kami noon at siguro'y napagod na lamang si tatay na magtrabaho ng magtrabaho. Pero hindi naman kami umangat sa buhay. Kaya noong may nagpakita sa kanya ng interes, agad na niyang sinunggaban. At iniwan kami ni nanay bilang kapalit. Ay Paolo, bakit ba bigla-bigla kang nag-ayang mag-grocery? Marami pa naman tayong stock sa bahay. Nay, balita ko kasi may bagyong parating kaya mabuti nang handa tayo. Ay, oo nga. Meron nga palang bagyong parating. Ilabas mo na lahat ng damit mong marumi mamaya pagka-uwi natin. Pati yung bedsheet mo, palitan na rin para maisama ko na sa labahan. Habang hindi pa nagtatago ang araw, mamadaliin ko ng paglalaba. Teka, relax ka lang, Nay. Hindi na natin kailangan ng araw para makapagpatuyo ng labada. Bakit? Ang ibig kong sabihin, bibilhan na kita ng automatic na washing machine. Ay, yung merong dryer? Yung hindi na kailangang bantayan palagi? Oo, bantayan na lang po natin yung bill ng kuryente kasi panigurado, tataas ang singil sa atin sa susunod.
Ayoko na pala niyan. Mataas pala ang konsumo sa kuryente. Talo tayo riyan. Hayaan mo na ako sa batsa at palo-palo. Kaya ko pa naman kahit mano-mano. Ay nako Nay, hindi ko naman nahahayaan na mas lalong gumaspang ang kamay nyo kakalaba. Kaya nga bibili na tayo ngayon ng washing machine para hindi na kayo mapapagod. Mahal ang singil sa kuryente ka mo. Walang problema ron Nay, kaya kong bayaran kahit umabot pa ng 10,000 ang kuryente natin kada 15 days. Sabi ko naman sa'yo, promoted ako sa trabaho ko, saka meron pa akong bonus kada buwan dahil marami akong naipapasok na kliyente sa office namin. Talaga ba anak? Naku, napakaswerte mo nga naman. Pero sana, makwentuhan mo ako tungkol dyan sa trabaho mo ha? Kasi nagtatanong sa akin ang mga tita mo. Wala naman akong masabi sa kanila kung anong trabaho mo tsaka kung bakit ganyang kalaki ang kinikita mo. Huwag na lang kasing magkwento sa kanila. Hindi naman nila kailangang malaman kung anong proseso sa trabaho ko Mahihirapan lang silang maintindihan kasi komplikado yung kalakaran dun sa office. Komplikado? Baka naman mamaya gumagawa ka ng illegal, ha? Nako, di bali na magkanda sugat-sugat ang kamay ko kakalaba. Huwag ka lang papasok sa mga pinagbabawal na trabaho. Nay, legal po ang trabaho ko, no? Kaya nga sa office ako pumapasok, di ba? Ano ba kasing klaseng trabaho yan? Kahit sa akin mo na lang ipaliwanag para maintindihan ko naman. Nay, hanggat maaari kasi kapag nasa labas na ako ng office, ayoko nang pinag-uusapan pa yung tungkol sa trabaho ko. Gusto ko lang mag-relax kapag kasama kayo. Kaya, alam nyo, bumili na tayo ng mga kailangan natin sa bahay. Tapos bumili na tayo ng washing machine, ha? Ay, anak, baka naman pwedeng maglambing ng sunscreen tsaka moisturizer. Kasi alam mo naman ang nanay mo. Nagkakaedad na. Kailangan ko ng panlaban sa katandaan. Nakita ko sa Facebook mainam daw ang sunscreen araw-araw. Ano ko, Nay? Merong regalo sa akin ng boss ko ng mga sunscreen galing Korea. Ay! Oo, bukas kukunin ko sa office. Yun yung gamitin mo para pwede ka nang humilera dun sa mga bida nung K-drama. Galing talagang Korea. Hmm. Ay, maiinggit lalo sa akin ang mga kapitbahay natin pag nakita nilang kulay Koreana na ako. Mas lalo pa silang maiinggit kapag pinakiinis pa kita lalo. Ay, paano mo naman ako mapapakinis, nak? Naku, Nay, magpapa-facial ka twice a month. Hindi lang yan, ha? Ako na rin ang bahala sa Glutadrip tsaka sa body scrub. Papatayin natin sa inggit yung mga kapitbahay natin na yan. Papadudot, hindi alam ng nanay ko ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Bakit ko naman sasabihin sa kanya? Alam ko namang pipigilan niya ang ginagawa ko. Lalo't sa ganong dahilan kami iniwan ni tatay noon. Naniniwala naman siya na nagtatrabaho ako sa opisina. Noong hindi pa ganong kalakas at kadalasang kita ko sa pag-sugar baby, inakala ni nanay na nagtatrabaho ako sa call center. Sa gabi na kasi ako lumalabas ng bahay at tanghali na akong umuwi. Siyempre sa gabi ako madalas kinikita noon ng mga matrona ko. Nag-i-stay kami sa motel hanggang bago magtanghalian. Pagkatapos noon ay umuwi ako kaagad para makaligo na. Para matanggal kahit papaano ang pandidiri ko sa ginagawa ko noon. Hanggang sa tumagal at nasanay na ang katawan ko na dumadampi sa katawan ko ang mga matatandang mga babae. Nasanay na akong umaasa sa kanila sa lahat ng kailangan kong pangpinansyal. Hindi ko nga nakikita ang sarili kong nagtatrabaho sa opisina o kahit saan pa maliban sa pagiging sugar baby ko. Mas madali ang pera. Mas malaki kumpara sa kinikita ng iba. Siguro isang pasasalamat na lamang din na natutunan ko ang ganitong kalakaran dahil sa tamad kong tatay. Sabi nga nila mga kapuso like father like son, ika nga. Wala na akong balita kay tatay at kung nasaan man siya. Sana ay ubos na ang pera ng babaeng pineperahan niya, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na ibili ko na si nanay ng automatic washing machine. Kita ko kung gaano siya nag-relax nang maibili ko ng washing machine. Nakaharap na lamang siya palagi sa salamin at pinagmamasdan ang mapula niyang labi at pisngi dahil sa mga makeup na binili ko sa kanya. Lagi din siyang nagsiselfie ng walang filter. Hindi na niya kailangan ng filter kasi sobrang kinis at puti na niya dahil sa Glutadrip na naging maintenance na niya, papadudot. Nakakatuwa na makita ang aliwalas ng mukha ni nanay. Relax at hindi na siya stress. Hindi gaya nung naghihirap pa lamang kami. Ni bumili ng bagong tsinelas ay hindi niya magawa para sa sarili niya. Palagi niyang nire-repair ang pigtas na tsinelas niya gamit ang wire at goma. Yun marahil ang inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pagkayod bilang sugar baby. Ayoko nang makita si nanay na nagre-repair ng lumang tsinelas gamit ang wire at goma. Gusto ko siyang bilhan palagi ng bagong labas na mga sandals at sapatos. Kaya naman sinikap kong galingan ang pambobola sa mga matrona ko. Isa na sa ginagalingan ko ng pangbobola ay si Deli. Senior na rin at isang biyuda, papadudot. Mabusisi ito sa mga inaabot niya sa akin at hindi kasing galante ni Marcia. Pero malawak ang koneksyon niya sa gobyerno at iba pa. Kaya alam kong magagamit ko yon para maambunan ako ng tulong balang araw kapag kinakailangan na. Deli, matagal ka pa ba riyan? Kanina pa ako rito sa kamo. Babad na ako rito. Teka lang at may inaasikaso akong mahalaga. Gusto mo ba lumabas na lang muna ako dito sa hotel para hindi ka maistorbo? Nakakapagtrabaho naman ako kahit nandyan ka. Diyan ka na lang sa kama. Humilata ka riyan at mamaya tatabihan na kita. Nabuburyong na kasi ako rito Lahat na ng posisyon sa paghiga, nagawa ako na. Buksan mo na lang ang TV. May cable naman na ata dyan Manood ka ng balita para updated ka sa mga kaganapan sa Pilipinas. Para naman makasali ka na sa usapan namin ng mga amiga ko kapag lumalabas tayo. Bakit kasi kailangan ko pang makisali sa usapan nyo ng mga kaibigan mo? Hindi naman ako nakaka-relate. Puro sa ekonomiya, politika, relihiyon. Wala man lang bang tungkol sa showbiz para makapag-ambag naman ako kahit papaano? Ay nako, hindi nakakahasa ng utak ang mga chismis at showbiz. Habang bata ka pa lang, dapat busugin mo na ang utak mo ng mga iba't ibang kaalaman. Makakatulong yan sa'yo kapag nakikipag-socialize ka na sa mga matataas na tao. Ano ba yan? Palagi mo na lang akong pinapangaralan. Ang pinunta ko rito, lambingan. Hindi lecture, ha? Lambingan ba talagang pinunta mo o allowance? Syempre kapag may lambing, matik na yung allowance. Ay nako ka, mabuti na lang talaga at gwapong-gwapo ka. At malaki ang katawan. Kaya sulit ang allowance na inaabot mo sa akin, di ba? Kahit payat tong utak ko. Deli. Ay, wag mo na akong kulitin sa allowance mo. Nagdagdag na ako last month. Aba, matuto ka namang makontento. Hindi naman yun Ay, ano pala? Baka naman pwede mong matulungan yung tsuhin ko na nakulong. Kapatid yun ni nanay. Nakikiusap sa akin na magawa ng paraan yung kaso niya. Bakit sa akin ka lumalapit? Attorney ba ako? Pulis? Alam ko kasing marami kang koneksyon. Ano bang kaso ng tsuhin mo? Nakapatay. Nakapatay? Ewan ko ba dun sa tsuhin ko? Hold-upper pala. Tapos ayun, hindi niya sinasadyang mapatay yung hino-hold up niya. Tinutukan lang naman ng bread knife ng tsuhin ko yung hino-hold up niya kaso biglang pumalag yung biktima. Sinuntok yung tsuhin ko. Syempre, kailangan lumaban ng tsuhin ko. Sinaktan na siya, di ba? Kaya ayun, napuruhan niya yung biktima. Paano, Deli? May lusot kaya?
Marami pa akong kailangang alaming detalye. Siya, susubukan kong gawa ng paraan. Yay! Teka, saan pa bang masakit sa'yo para malagyan ko na ng ointment? Yung tuhod mo? Nagbabadya ba ng rayuma yan? Yung balakang? Aling buto mo yung tumutunog ngayon para mahimas ko na? Ha? Sa pagmasahe ko noon kay Deli ay bigla kong naalala si nanay. Naalala ko noong nagsimula kaming dalawa na lamang ang magkasama. Laging nasa labas si nanay para rumakit sa palengke. Tagabuhat siya ng mga prutas at gulay tuwing madaling araw. Tagahugas ng mga gulay sa tanghali, sa gabi naman ay tagawalis ng kalsada. Alanganing oras na ang uwi niya at pansin ko kung paano siyang paika-ika kung lumakad dahil sa sakit ng katawan. Kaya lagi akong may katabing ointment noon para pagkabukas pa lamang ni nanay ng pinto ay sinasalubong ko na siya ng ngiti at ino-offera na agad ng masahe. Doon ko nakikita kung paano ngumingiti si nanay sa akin, Papa Dudut. Para bang nawawala bigla ang pagod niya. Parang sa isang iglap ay lahat ng pananakit ng tuhod, kamay, likod at balakang niya ay nawawala ng bigla. Bata pa lamang ako ay natuto na akong magmasahe. Kaya naman nagamit ko yon sa mga teacher ko pagkatapos ng klase. Nagpapamasahe sila at syempre may bayad po yon. Inuuwi ko kaagad kay nanay para may pandagdag sa pambili ng ulam. Hanggang sa pagbibinata, nagamit ko ang pagmamasahe ko para kumita. Sa pagmamasahe ko nga sa isang pinagbabawal na spa, ay nakilala ko ang unang naging sugar mommy ko. Nagustuhan nila ang hagod ko at hinahanap-hanap nila yon. Papa Dudut. Nay, nakauwi na po ako. Paolo, anak! Kanina pa kita hinihintay. Mabuti na lang at nakauwi ka na. Naku, saktong-sakto. Nagluto ko ng sinigang na hipon. Paborito mo. Uy, biglang kumulo yung tiyan ko dun ah. Halika na para makakain na. Habang mainit pa ang sabaw. Ginawa na rin kita ng patis na may sili at kalamansi. Lalong kumulo yung tiyan ko sa sausawan na yan ah. Naglaway naman tuloy ako bigla. Talo ko pa tuloy yung naglili. Ibaba mo na yung mga bit-bit mong paper bag para makakain ka na. Halika na. Ay, si nanay naman oh, hindi man lang na-excite sa nakitang mga paper bag na bit-bit ko. Ano ba yung mga pinamili mo? Ikaw na bata ka talaga. Hindi na kasya ang mga damit mo sa aparador, ha? Tapos nag-shopping ka na naman ulit. Di bumili tayo ng bagong aparador para magkasya ng mga damit ko. Pero nay, alam nyo, hindi naman sa akin itong mga nasa shopping bags eh. Para sa inyo to. Ay, para sa akin? Bakit? Birthday ko na naman ba, anak? Oh, bakit? Tuwing birthday ka lang ba dapat regaluhan? Wala namang okasyong kailangang i-celebrate para bilhan mo ko ng regalo. Nay, gusto ko lang i-celebrate ang pagiging best nanay nyo sa buong mundo. Anak ha, ang corny mo na. Naghahanap ka lang ng dahilan para gumastos eh. Nasa mall na kasi ako kanina. Nakita ko, ang daming bagong labas ng mga damit. Feeling ko bagay sa inyo lahat ng pinamili ko. Check nyo, dali. Ito oh. Patingin nga. Anak, ang gaganda nito, hala. Oh, di ba? Ang mamahal din ako. Ay naku, isuli mong lahat ng to. Anak, masyadong mahal. Parang 2 buwang groceries na natin to eh. Magkano ba? Ay, naku, baka pang 4 na buwan pa. Oy, Nay. Hindi ko na po isusoli yan, no? Sa inyo na yan. Enjoyin nyo na lang para kapag nagsisimba kayo ng mga plastic nyong friends, meron kayong ipangrarampa. Patayin nyo sila sa inggit, Nay, ha? Make your son proud, ha? Naku, ikaw talagang bata ka. Kung iniipon mo na lang ang perang pinangbili mo rito, hindi natin alam kung anong mangyayari kinabukasan. Kailangan handa tayo. Ito na yung huling beses na bibilhan mo ko ng luho, ha?
Mag-iipon na tayo. O sige po, kung saan kayo magiging masaya. Mag-iipon tayo, pwede tayong bumili ng bahay para hindi na tayo umupa. Magnegosyo tayo, tapos mag-travel tayo sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Tapos bibili tayo ng... Oo. Nay! Naku, kakasabi ko lang kung saan kayo magiging masaya tapos bigla naman kayong iiyak dyan. Pasensya ka na anak ha. Masyado lang siguro akong masaya. Hindi pa rin kasi ako makapaniwala na umaasensa na tayo. Dahil sa'yo. Dahil sa pagpupursige mo. Salamat ha. Nay, Bigla na lang sumasakit tong puso ko kapag naaalala ko yung pinagdaanan natin mula nung iniwan tayo ng tatay mo. Yung hiya ako sa'yo noon anak kapag nakikita mong minumura na ako ng landlady natin dahil hindi ako makabayad. Kung paano tayo tumatakas tuwing madaling araw kapag alam nating alanganin na tayong makabayad. Bigla kong naalala kung paano tayo nagtsatsagang matulog sa waiting shed dahil walang kamag-anak natin ang gustong magpatuloy sa atin kasi wala silang tiwala sa atin. Akala nila pag nanakawan natin sila. Kasi alam nilang kapos tayo. Nakakahiya anak. Kaya pasensya ka na ha. Kung hindi kita naigapang ng maayos noon. Tapos ngayon, imbis na akong bumawi sa'yo, ikaw pa rin ang gumagawa ng paraan para mabuhay ako. Pasensya na anak ha. Pasensya na kung kulang ang galing ko sa pagiging ina. Papadudot para akong dinudurog sa mga iyak at salita ni nanay. Ramdam ko noon ang sama ng loob niya dahil hindi niya naibigay sa akin ang buhay na masagana. Hindi ko naman siya sinisisi kailanman kung naghirap kami. Kay tatay lang talaga ako galit noon, wala akong tampo kay nanay. Alam kong ginawa niya ang lahat, kaya nga nagpursige ako para makaahon kami sa hirap. Ginawa ko po ang lahat kahit pa sabihin ginamit ko ang katawan ko para mabuhay kami. Wala akong ibang gustong mangyari kundi ang mabigyan ng magandang buhay si nanay, Papa Dudut. Bata pa lamang ako ay pinangako ko na yon sa kanya. At hanggat kaya ko, hanggat napapakinabangan ko pa ang itsura at katawan ko ay hindi ako titigil na gawin yon. Niyakap ko si nanay at pinatahan. Sinabi ko sa kanya na hindi na niya muling mararanasan ang hirap sa buhay. Kaya naman tinupad ko ang pangako ko sa kanya na mag-iipon kami para sigurado ang magiging kinabukasan namin. Pinahawak ko kay nanay lahat ng kinikita ko at marunong po kasi si nanay na mag-ipon. Marami rin siyang nakwento na pwede naming pagkakitaan. Oo lamang ako ng oo. Sino ba namang hindi sisipaging umoo? Kitang kita ko sa mukha ni nanay ang saya habang nagkukwento ng mga balak niyang gawin kapag meron na kaming sapat na pera. Papa Dudut, kahit sino namang anak, may ingganyong pumayag. Masaya ang nanay mo Hindi ba't yun naman ang goal ng bawat anak? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nag-focus ako sa goal namin ni nanay na makaipon ng malaki. Una naming plano ay makapagbukas ng negosyo. Meron ng listahan si nanay ng mga balak nitong negosyo na kaya ng ipon namin. Tuwing gabi ay pinag-uusapan namin kung paano yon ma-achieve. Kakasimula pa lamang namin noon ang pag-iipon kaya alam kong medyo matatagalan pa bago namin magawa ang ibang plano namin. Hindi na ako lumustay pa ng pera para sa mga material na bagay, nag-check na rin kami ng mga murang bahay sa probinsya. Pangarap kasi ni nanay na makabalik ng probinsya para doon na tumira. Gusto kong tuparin yon para sa kanya. Dinagdagan ko na rin ang ibang sugar mommy ko at merong yung mga nakilala ko online. Sapat na sa kanila na hinaharot ko sila at pinapadalhan ng mga masiselan na mga pictures. Kumagat na rin po ako sa mga ganap online para sa mga bakla. Nagpapadala din po ako ng mga pictures na masiselan sa kanila.
At dahil doon ay mas nadagdagan pa ang kinikita ko. Pero syempre hindi ko pinabayaan ang dalawang main matronas ko, sina Deli at Marcia. Higit sa lahat ay sila ang pinaka makakatulong sa akin para sa mga pangarap namin ni nanay. Kaya naman ginalingan ko sa kanila lalo. Lahat ng gusto nila dapat ay sundin ko. Paulo, tumawag ka nga ulit sa reception ng puwisit na motel na to. Ang init. Hindi pa ba magagawa ang aircon nila? Ayoko ng electric fan lang. Kakatawag ko lang, di ba? Baka magalit naman na sa atin yung nasa reception. Baka makulitan na sa atin, mas lalo pang i-delay yung pag-aayos nitong aircon na to. Ewan ko ba naman kasi sa'yo kung bakit dito mo pa napiling mag-check-in. Afford ko naman ang magbayad ng mamahaling hotel. Bakit sa motel pa na tong gusto mo? O kaysa naman mapunta sa hotel yung pera mo, di ba? Sa akin mo na lang ibigay. Panigurado namang mag-e-enjoy ka sa akin ngayon. Pang 5-star review ang galawan ko mamaya, abang ka lang. Ikaw talaga? Dinadaan mo ako palagi sa ganyan, ha? Ikaw lang tong nakapagpapapayag sa akin na humiga sa kama ng cheap na motel na to. Hindi ako sanay sa ganito. Kaya dapat bumawi ka sa akin ng matindi. Akong bahala. Kailan ba naman kita binigot, di ba? Ano bang gusto mong bilhin, ha? Bagong sapatos? Bagong cellphone ba? Perahin mo na lang. Cash talaga kailangan ko. Teka. Tumatawag si nanay. Teka lang ha. Sagutin ko muna sa labas, ha? Ay, bakit kailangan mo pang lumabas, Paolo baby boy? Dito ka na lang. Huwag mo akong iwan dito. Baka papakin ako ng mga lamok dito. Ay! Mahina kasi signal dito sa loob eh. Sa labas malakas. Saglit lang to ha. Saka dadaan na lang din ako sa reception para i-follow up yung sa aircon natin ha. Sige na nga. Para hindi naman tayo maging pawisan mamaya kapag nagharutan na. Basta good girl ka dyan ha. O sige na. Sagutin ko lang tong tawag ni nanay. Diyan ka lang. Pagbalik ko dapat ready ka na. Opo, sir. Hello, Deli? Napatawag ka? Kanina pa kita tinitext, hindi ka nagre-reply. Nako, sorry. Kasama ko kasi si nanay eh. Nagluluto kami. May balita na ba dun sa pinapaayos kong permit para sa negosyo ni nanay? Kaya nga ako tumawag sa'yo. Ayos na yon. Pumunta ka na lang bukas sa opisina ko. Pag-usapan natin yung mga kailangan yung ipasa. Ako na lahat ang mag-aasikaso nun. Yes! Hulog ka talaga ng langit, Deli! Salamat ha! Ay, thank you. May kapalit to, no? Alam ko. Akong bahala sa'yo. Gusto mo ba sa office natin gawin? Bakit pa ba kita papupuntahin ng opisina ko kung hindi ko rin gustong gawin ng alam mo na? Akong bahala. Bawing-bawi ka sa tulong mo sa akin. Oh, sige na. Babalikan ko na si nanay. Magluluto pa kasi kami ng ulam eh. Usap na lang tayo bukas, ha? Good night. Bye. Ibang klase talaga si Deli. Daming tulong sa akin. Pero teka, unahin ko muna tong si Marcia. Marcia? Ready ka na ba? Eto na ako. Totoo po ang sinabi ko kay Marcia. Wala akong girlfriend, puro sugar mommy, oo. Pero yung karelasyon talaga ay wala. Ayoko. Sakit lamang yon ng ulo. At saka ayokong gumagastos para sa iba. Maliban kay nanay at sa akin. Madamot ako sa ibang tao.
Parang hindi ko kayang i-share ang mga kinikita ko sa ibang tao. Kahit nga maraming babae ang lumalapit sa akin para magpapansin, para magpakita ng interes. Pero hindi ko talaga sila trip dahil alam kong wala naman akong mapapala sa kanila. Saka sa pagdaan ng panahon ay natuto na ako maging praktikal, Papa Dudut. Alam kong pera ang dapat mangibabaw sa lahat. Kung hindi naman yon maibibigay sa akin ng isang babae, wala siyang magiging puwang sa buhay ko. Pangarap at sinanay lang ang pinagkakaabalahan ko sa lahat. Sa pagdaan pa ng mga buwan sa tulong ng mga sugar mommy ko ay malaki nga ang naipon namin ni nanay. Hindi na rin problema mga permit sa negosyo at sa mga tatangkilik dito. Dahil bahala na raw si Deli doon. Yun talaga ang nagustuhan ko kay Deli. Hindi man siya kasing galante ni Marcia pero gusto niya akong maging wais sa pag-handle sa pera. Siya pa nga itong tumutulong sa akin para makaipon pa ng mas maayos. Hanggang isang araw. Oh, Nay. Nay, okay lang po kayo? Anak! Nay, ano bang nangyayari? May masakit ba sa inyo? Bakit? May namatay po ba? Anak! Huwag kang magagalit, ha? Kinakabahan naman ako sa inyo, Nay. Ano po ba yun? Sabihin niyo na. Anak! May boyfriend ako. Boyfriend? O ano ngayon? Hindi ka ba nabigla? Nako, Nay. Bakit pa ako mabibigla? Pinaganda nga kita ng pinaganda, di ba? Dextrose mo na ang glutat, puro ka makeup. Bakit pa ako mabibigla na nakabingwit ka ng boyfriend? Kayo naman, no? Yan ba ang sa tingin mo, ikagagalit ko? Walang problema sa akin kung may boyfriend ka na, Nay. Matagal na rin naman nung iniwan tayo ni tatay eh. Deserve niyong magkaroon ng bagong lalaki na magmamahal sa inyo. Mas bata siya sa akin, Paolo. Halos kaidaran mo. Sugar mommy daw niya ako. Ano? Sugar mommy? Ikaw, Nay? Iyon bang sinusustentuhan ko kapalit Oo, ng... Nay. Oo, alam kong ibig sabihin nun. Bakit? Saan? Sino? Pinakilala lang naman sa akin ng isang kazumba ko. Uso naman daw, tsaka sayang. Nay, ano? Nalulungkot ako eh. Naiinggit ako doon sa iba, meron silang kasama. Kaya ayun, pumatol ako. Nag-aabot ako kaya lang napasobra yung pagmamahal ko sa kanya kaya binigay ko lahat. Ano? Nay, anong ibig niyo sabihin dyan? Huwag niyo sabihin... Kung iniisip mo, binigay ko sa kanya lahat ng ipon natin. Hindi ka nagkakamali. Tama ka. Nay! Naawa kasi ako sa kanya, anak. Sabi niya, kailangan ng pang-ospital ng tatay niya kasi may cancer daw. Kaya nagbigay ako. Konti lang naman. Kailangan lang daw ng pang-dextrose. Tapos sumunod, yung nanay naman daw niya yung may cancer. Di nagbigay ulit ako. Tapos sumunod, yung kapatid naman niya yung may cancer. Ganun ba? Oo. Nasa lahi raw nila kaya binigay ko lahat ng ipon natin para gumaling silang lahat. Nay, bakit naniwala ka sa ganun? Kasi sabi niya babayaran naman daw niya ako eh. Sa tingin ninyo, babayaran niya talaga yun? Hindi. Kasi binlock niya na ako sa lahat ng social media niya, pati yung sa cellphone number niya. Hindi ko na rin alam kung saan siya nakatira talaga kasi hindi naman pala totoo yung binigay niyang address sa akin. Anak, huwag kang magalit sa akin ha, please. Paano hindi ako magagalit? Pinaghirapan ko lahat ng inaabot ko sa inyo.
Tapos malalaman ko, binigay nyo lang pala sa ibang tao? Ang lakas ng loob yung problemahin ng problema niya pero hindi nyo inisip yung naging paghihirap ko. Anak! Mamaya na tayo mag-usap, Nay. Baka magdilim pa yung paningin ko eh. Aalis muna ako. Uuwi na lang ako. Pagkaya ko na kayong harapin ulit. Papa Dudut, muntikan ko nang aminin noon kay nanay ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Para maintindihan niya kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ko para lamang kumita ng pera. Para lamang makapag-ipon kaming dalawa. Pero itinikom ko na lamang ang bibig ko. Masyado nang maraming nangyari at baka mas lalo pang sumama ang loob ni nanay kapag nalaman niya ang katotohanan. Nagpatuloy ako sa aking buhay at kinausap si Deli para humingi ng tulong para makahanap ng paraan na matunton ng sugar baby ng nanay ko. Para lamang mabawi ko naman kahit kalahati sana ng pera na ibinigay ni nanay sa kanya. Naging malabo na rin na mahanap namin dahil si nanay mismo ay ayaw nang makaharap pa ang lalaking yon. Ipagpasa Diyos na lang daw namin ang lahat para sa mga ganong tao na nanggagamit ng kapwa nila para sa pera. Bigla naman akong kinabahan dahil tulad ng lalaking yon ay namimera din ako ng iba. Pinabayaan ko na nga lang din, Papa Dudut. Siguro'y yun na rin ang karma ko dahil sa mga pinerahan kong matatanda. Pero hindi naman ibig sabihin ay hihinto na ako sa kalakaran. Ang pagiging sugar baby lang ang alam kong paraan para mabuhay kami ni nanay at makabawi ulit. Papa Dudut, nagpatuloy ako sa ganong buhay. Nagsimula ulit kaming mag-ipon. Ang mahalaga na lamang sa ngayon ay natuto na si nanay at nangako na siyang hindi na ulit magpapahulog sa isang sugar baby o baby boy. Maraming pong salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Paulo. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw kapuso, ilang anak ang gusto mo para sa inyo ng magiging asawa mo? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Neri. Hindi ko po tunay na pangalan. 25 years old, nakatira dito sa Maynila at nagbabantay ng isang maliit na tindahan. Na-discover ko ang inyong programa na Barangay Love Stories nang lumuwas ako dito sa Maynila para magtrabaho. Ilang taon na rin ang nakakalipas at ngayon lamang ako nagkaroon ng lakas ng loob na sumulat sa inyo kahit alam ko na pwede akong mabash dahil sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Pero dahil ramdam ko na may aral po itong maiiwan sa ating mga kabarangay, ay nilakasan ko na ang loob ko na gawin ang liham na ito. Papa Dudut, laking probinsya talaga ako at hanggang high school lang din ang natapos ko. Marami po ako naging iba't ibang trabaho noon dahil hindi magaan ang buhay namin. Ulila na ako sa mga magulang at nakikitira sa bahay ng ate ko na may asawa at anak na rin. Hanggang sa naglakas loob na akong lumuwas ng probinsya. Mabuti na lamang at may pinsan po akong handang tumulong sa akin ng panahon na yon, Papa Dudut. Oh, Neri, ikaw na pala yan. Sorry ate,
Medyo naligaw ako sa paghahanap dito sa bahay niyo. Magkakamukha kasi halos lahat ng mga bahay dito sa subdivision. Tapos magkakalayo pa. Kaya natagalan ako sa paglalakad at paghahanap dito sa address niyo. Ganito talaga dito. Maraming naliligaw. Halika, pasok ka na. Salamat, Ate Lorna. Parang ang konti naman yata ng dala mong gamit. Isang bag lang talaga? Oo, hindi rin naman kasi ako mahilig bumili ng mga damit kaya konti lang talaga ang mga gamit ko. Karamihan nga ng laman ng bag ko, mga importanteng papel ko lang din. Ay nako, buti ka pa. Matipid. Ako kasi napakagastos ko. Hindi ko mapigilan bumili ng mga bagong bag, sapatos, lalo na kapag gusto ko yung design. Turuan mo nga ako maging matipid. Sige ate, tuturuan kita. Madali lang naman yun. Lagi mo lang isipin na hindi mo naman magagamit lahat ng mga bibilihin mong gamit. Pero grabe, ang laki pala talaga nitong bahay nyo. Hindi naman masyado. Sakto lang. Anong hindi masyado? Ito palang sala nyo. Kasing laki na halos ng pinagsamang sala, kwarto at kusina dun sa bahay ng kapatid ko. Maliliit naman kasi talaga ang mga bahay sa probinsya. Pero nakakamiss ang sariwang hangin doon ah. Sobra ate. Pagbaba ko pa lang ng bus kanina, halos maubo-ubo na ako dahil ang kapal at itim ng usok sa paligid. Ganun talaga rito. Masasanay ka rin sa paglipas ng mga araw at buwan na nakatira ka rito sa amin. Sweetheart, nakita mo ba yung relo ko? Di ko kasi mahanap sa kwarto natin eh. Ay oo, sweetheart. Binulsa ko muna tong relo mo. Nakita ko kasi kanina sa tabi ng TV. Eto oh. Ayun, salamat sweetheart. Diyan ko lang pala naiwan, nakala ko sa office. Oh, may bisita pala tayo? Ah, siya yung sinasabi ko sa'yo na pinsan kong galing probinsya. Si Neri. Neri si Arthur, live-in partner ko. Hi Kuya Arthur. Hi din, Neri. Sana magtagal ka rito sa bahay kasi may pagkatamad tong Ate Lorna mo eh. Uy, grabe ka naman sa akin. Aray, ang sakit naman ng hampas mo sa balikat ko, sweetheart. Ikaw kasi sinisiraan mo ako sa pinsan ko. Totoo naman yung sinabi ko ah. Marunong naman ako ng mga gawaing bahay, no? Hindi ko naman sinabi na wala kang alam pagdating sa mga gawaing bahay. Ang sabi ko lang, may pagkatamad ka. Magkaiba yun, sweetheart. Ewan ko sa'yo. Nakakatuwa naman po kayong mag-asawa. Ang cute niyo po maglambingan. Nako, Neri, wag mo na nga kaming pinupo. Kasi mukha namang ilang taon lang ang tanda namin sa'yo eh. Tsaka hindi pa naman kami totoong mag-asawa ni Lorna. Pero malapit na rin. May mga bagay lang kami na inaasikaso bago kami tuluyang magpatali sa isa't isa. Papa Dudut, may 5 taon ang tanda sa akin ng pinsang kong si Ate Lorna. Naging close kami noon dahil noong bata pa lamang kami madalas siyang nagbabakasyon sa probinsya. Nang maisipan ko nga na gusto kong lumuwas ng Maynila at magtrabaho dito ay nagbaka sakali lamang ako na pwede akong tulungan ni Ate Lorna kaya minessage ko siya sa Facebook. Sakto naman na naghahanap din sila ng kasambahay ng kinakasama niyang si Kuya Arthur. Kaya kaagad niyang sinabi na tutulungan niya ako. Siya nga rin na nagpadala ng pera para pandagdag sa pamasahe ko paluwas ng Maynila kaya malaki talagang naging pasasalamat ko sa kanya. Papadudot na nibago ako nang makarating ako sa Maynila lalo na sa mga appliances na meron sa bahay ni Ate Lorna. Sanay ako sa mga gawaing bahay pero hindi ako sanay na gumamit ng mga makabagong gamit. Kagaya ng rice cooker, microwave oven at kung ano-ano pa. Wala naman kasing mga ganong gamit sa kinalakhang kong buhay sa probinsya. Pero dahil mabait si Ate Lorna at Kuya Arthur ay matyaga nila akong tinuruan sa paggamit ng mga appliances sa bahay nila. Naging maayos ang mga unang linggo at buwan ng pagtatrabaho ko bilang kasambahay kina Ate Lorna. Hanggang isang gabi ay nagising ako dahil sa narinig kong pagtatalo ni na Ate Lorna at Kuya Arthur. At nang lumabas ako ng kwarto ay si Ate Lorna na lamang ang naabutan kong umiiyak sa sala. Dahil lumabas na pala ng bahay si Kuya Arthur, Papa Dudut.
Ate Lorna, ito ang baso ng tubig. Salamat, Neri. Gusto mo na mag-init ako ng tubig para magawan kita ng tsaa? Hindi na. Ayos na tong tubig. Pasensya ka na kung nagising ka ng dahil sa pagtatalo namin ni Arthur. Ayos lang kasi mababaw pa rin naman yung tulog ko kanina. Saan pala pupunta si Kuya Arthur? Magpapahangin lang pero uuwi rin yun mamaya. Baka magpapalipas lang ng init ng ulo niya sa labas. Ate? Madalas ba kayo mag-away ni Kuya Arthur ng gaya nito? Hindi naman masyado. Talaga? Sa totoo lang, medyo nagulat ako sa lakas ng boses niya kanina. Parang nun ko lang siya narinig na sumigaw ng ganun kalakas. Siguro kasi pagod siya sa trabaho kaya gano'n na lang kainit ang ulo niya. Narinig mo ba kung ano yung pinag-awayan namin kanina? Medyo, pero hindi naman lahat. Tama naman kasi yung sinabi ni Arthur kanina. Kasalanan ko kung bakit hanggang ngayon wala pa rin kaming anak. Ano ba talaga nangyari, ate? Kung okay lang naman na malaman ko, pero kung ayaw mo magkwento, maiintindihan ko naman. Okay lang, Neri. Ang totoo, pakiramdam ko, kailangan ko rin ng kausap ngayon eh. 4 years ago kasi, pilinano na talaga namin ni Arthur ang magkaroon ng anak. Kaya lahat ng payo ng doktor para makabuo kami ng baby, sinunod namin. Hanggang sa ayon, nagbuntis nga ako. Kaya lang, sumabay naman yun sa promotion ko sa trabaho. Nadagdagan talaga yung mga trabaho ko at nasa ika-4 na buwan na ako ng pagbubuntis nang makunan ako dahil sa pagod at stress. Nako, ate, sorry. Hindi na yata dapat ako nagtanong. Ayos lang talaga, Neri. Kasi ang tagal ko na rin dinadala to sa dibdib ko eh. Matagal na akong pinapahirapan nung nangyaring yun sa buhay ko. Pero hindi mo naman ginusto yung nangyari. Bakit sinisisi ka ni Kuya Arthur? Sinabihan na kasi ako ng doktor na mahina ang kapit ng bata at kailangan ko ng sapat na pahinga. Pero hindi ako nakinig kasi kakapromote ko nga lang sa trabaho. Hindi ko binitawan ang promotion na yon kahit na alam ko na mapanganib para sa baby na pinagbubuntis ko. Walang may gusto sa inyo na makunan ka, Ate Lorna. Pero may magagawa sana ako noon para maiwasan na mangyari yun. Ilang beses na rin kasi akong kinumbinsi ni Arthur na mag-resign sa trabaho pero hindi ko yun sinunod. Sinabi ko sa kanya na kaya kong alagaan ang sarili ko at ang baby namin na nasa tiyan ko. Sana mas nag-ingat ako para sa magiging anak namin. Pero bigo ako na magawa yun. Bigo ako na maingatan ang anak namin. Ate, maniwala ka sa akin. Wala ka talagang kasalanan sa nangyari kasi sigurado ko na ginawa mo pa rin ang lahat para maingatan ang pinagbubuntis mo. Naging pabaya kasi akong ina, Neri. Mas pinili ko ang trabaho ko kaysa sa magiging anak namin dapat ni Arthur. Mas pinili ko ang sarili ko kaysa matuloy ang masayang pamilya na matagal na namin gustong matupad. Pwede pa namang matupad yun, ate. Naniniwala ako na basta marunong tayo magdasal, ibibigay ng Diyos sa atin ang alam niya na gusto nating makuha. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Ewan ko, hindi ko na alam. Lahat naman kasi ng payo ng doktor sa akin ngayon, sinusunod ko na. Pero wala pa rin. Hindi pa rin ako mabuntis-buntis ulit. Alam mo, pakiramdam ko nga, yun ang dahilan niya kung bakit hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako pinapakasalan. Kasi gusto niya na magkaroon muna kami ng anak
bago kami tuluyang manumpa ng pagsasama habang buhay. Pero paano kung hindi ko na yun maibigay sa kanya? Paano na ako kapag iniwan niya ako kasi wala na talaga akong kakayahan na magkaanak? Mary, hindi ko yata kakayanin na mawala siya sa buhay ko. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Papadudot na awa talaga ako noon kay Ate Lorna. Noong gabi kasi nalagising ako dahil sa pagtatalo nila ay narinig ko ang panunumbat na sinabi ni Kuya Arthur sa pinsan ko. Sinabi nito na kasalanan ni Ate Lorna kung bakit hindi na sila magkaroon ng anak. Na nadadamay pa raw si Kuya Arthur sa kasalanan ni Ate Lorna na hindi pag-aalaga sa sarili kahit na alam nitong may bata nang dinadala sa sinapupunan niya. Na hindi raw ito magkakaroon ng komplikasyon sa matres kung hindi ito nakunan dati dahil sa labis na pagtatrabaho. At masyado raw kasing nakafocus sa trabaho si Ate Lorna kaysa sa pamilya na gusto nilang buuin. Papadudod sinabi sa akin ni Ate Lorna na pinagsisisihan na niya ang ginawa niyang yon at gusto niya talaga na magkaroon sila ng anak ni Kuya Arthur. Sinunod naman daw niya ang lahat ng bilin sa kanya ng doktor pero bigo pa rin siya na mabigyan ng anak si Kuya Arthur. Sinabi ko sa kanya na magdasal siya dahil walang imposible sa Panginoon. Ibibigay ng Panginoon Papadudod ang lahat ng tulong at lahat ng kanyang minimithi kung siya po ay mananalig lamang. Sa tamang panahon, darating ang biyaya at kagustuhan nila na magkaroon ng anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kagad din namang nagkaayos na Kuya Arthur at Ate Lorna. Kagaya ng nakwento ni Ate Lorna ay madalas lang na ganon si Kuya Arthur kapag lasing ito o kaya ay stress sa kanyang trabaho. Doon madalas na nauungkat ang nakaraan nilang dalawa lalo na ang tungkol sa pagkamatay ng baby nila. Pero kapag lumipas na yon ay si Kuya Arthur din mismo ang nakikipagayos kay Ate Lorna. Doon ko nakita na mahal din talaga siya ni Kuya Arthur dahil sa kabila ng nagawa ng pinsan ko ay binabalikan pa rin siya nito. Papadudot mahigit 1 taon na akong nagtatrabaho kina Ate Lorna nang makilala ko si Alexis. Nagtatrabaho siya bilang driver sa isang pamilya na nakatira malapit lang din sa amin. Nagkapalagayan kami ng loob hanggang sa maging boyfriend ko na siya, Papadudot. May itsura din po si Alexis. Singkitin ang kanyang mata, moreno at matipuno ang pangangatawan. Tumagal din ang mahigit kalahating taon ng relasyon naming dalawa hanggang sa mabuntis ako. Kaya lang nang malaman niya yon ay sinabi niya sa akin na hindi pa siya handang magkaanak. Sinisi niya pa ako at sinabihan na dapat daw ay nag-iingat ako para hindi ako nabuntis. At pagkatapos ng araw na yon ay hindi ko na siya muling nakita o na-contact pa, Papadudot. Neri, pakisama naman tong pantalon ni Arthur dyan sa mga pinaplansya mo. Sige ate. Yung blouse ko pala na kulay pula, nasama mo ba sa mga nilaban mo kaninang umaga? Oo ate. Nasama ko na yun sa mga nilaban ko. Ah, sige. Baka kasi gamitin ko bukas. O nga pala, pumunta ka sa palengke mamaya pagkatapos mo magplansya. Bumili ka ng karne ng baboy, bagoong, sibuyas, tsaka bawang. Nagre-request kasi ng binagoong ang baboy si Arthur para sa hapunan mamaya. Pero ako naman ang magluluto, kaya makakapagpahinga ka pagkatapos mong mamalengke. Okay, sige. Pupuntahan na lang kita sa kwarto mo kapag tapos na ako sa pamamalansya ko dito. Teka, umiiyak ka ba? Hindi, Ate Lorna. Ano lang, medyo sinisipon lang ako.
Neri, huwag ka nang magsinungaling sa akin. Namumugto pala yung mga mata mo, ngayon ko lang napuna. Sa maga na mga mata mo, parang buong gabi ka umiyak kagabi ah. Ayos lang talaga ako. Sipon lang to. Ano ba kasing problema? Sabihin mo na sa akin. Wala, Ate Lorna. Neri, ayoko nagsisinungaling ka sa akin. Parang kapatid na ang turing ko sa'yo, kaya sana wag mo namang ilihim sa akin ang mga bagay na gumugulo sa isip mo. Kasi hindi rin ako matatahimik pag nakikita ko may dinadala kang problema dyan sa dibdib mo. Pwede mo akong pagkatiwalaan. Pwede mong sabihin sa akin kung anong problema mo. Ano kasi, ate? Buntis ako. Ha? Buntis ka? Sinong ama niyan? Si Alexis. Alexis? Yung driver dun sa malaking bahay na may automatic na gate? Oo, siya nga. Alam na ba niya yung tungkol sa pinagbubuntis mo? Oo, alam niya na rin, ate. Anong sabi niya? Anong plano niyong dalawa? Ayun na nga ang problema ko, ate. Mula nung nalaman niyang buntis ako, hindi ko na siya nakita pa. Ang sabi ng mga kasama niyang kasambahay sa bahay, umuwi na raw si Alexis sa probinsya nila. Hala! Paano yan? Nakukontak mo pa ba siya? May iba ka pa bang kakilala na pwedeng lapitan para makausap mo siya? Wala na, Ate Lorna. Wala naman akong kakilala na ibang kamag-anak niya. Tapos, lahat ng number niya na nakasave sa cellphone ko, hindi ko na rin makontak. Nako! Mahirap talaga hanapin yung tao na ayaw magpakita. Ikaw ba? Ano nang plano mo ngayon? Hindi ko nga alam, ate. Hindi ba naman kasi talaga ako ready maging nanay? Ni wala pa nga akong malaking naiipon para sa sarili ko. Tapos magdadagdag pa ako ng papakainin ko. Kung bakit naman kasi nabuo pa tong baby sa tiyan ko. Huwag mong sabihin yan. Alam mo naman na biyaya ng Diyos ang bawat batang mabubuhay sa sinapupunan ng isang babae. Kaya hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan. Pero hindi pa nga ako ready maging nanay. Ayokong pareho kaming lumaking naghihirap ng magiging anak ko. Pwede ka naman naming tulungan ni Arthur. Pero alam mo, may naisip akong paraan para hindi ka mabigatan sa dinadala mo ngayon na problema. Hindi ko nga lang alam kung sasang-ayon ka dito sa naisip ko. Ano yun, Ate Lorna? Kung okay lang sa'yo, aampunin na lang namin ni Arthur ang magiging anak mo. At kung gusto mo, pwede rin kitang bayaran para sa baby mo. Para naman makapagsimula ka ng totoong bagong buhay, Neri. Papadudot na gulat ako sa biglang inalok sa akin ni Ate Lorna. Oo, hindi pa talaga ako handang maging isang ina lalo na at wala pa akong masyadong ipon. Gusto ko pa rin talagang magbuhay dalaga. Pero hindi ko alam kung kaya ko bang ipamigay o ibenta ang ipinagbubuntis kong anak. Sinabi ni Ate Lorna na pag-iisipan ko dapat ang inaalok niya sa akin. Sinabi niya rin na pwede ko siyang bigyan ng presyo kung magkano ang gusto kong pagbenta sa anak ko sa kanya. Sasagutin niya lahat ng check-up at vitamins ko hanggang sa sa akin na pumayag ako na ibenta ang baby na ipinagbubuntis ko. Pero sinabi na rin pala yon ni Ate Lorna kay Kuya Arthur kaya pati ito ay kinumbinsin na rin ako. Sa huli pumayag na rin po ako sa gusto nilang mangyari na bilhin ang baby na noon ay nasa sinapupunan ko pa lamang, Papa Dudut.
Hindi pa ba gising si Neri? Hindi pa. Kaya nga ako na rin ang nagluto ng almusal ngayon kasi alam ko na maaga ang pasok mo sa trabaho. Nandyan na nga pala yung kape mo sa lamesa. Hindi na nga lang masyadong mainit yan kasi kanina ko pa sinalin yan sa tasa mo mula sa coffee machine habang naliligo ka kanina. Gusto mo ikuha na lang kita ng bago? Naku, wag na. Okay na to. Salamat. Nagmamadali na rin ako kasi may maaga akong client meeting ngayon. May binigay nga palang bagong vitamin si doktora kay Neri kahapon. Ininom na rin niya kagabi kaya siguro napasarap yung tulog niya. Hinayaan ko na rin. Alam ko naman na makakabuti sa baby niya yung mahimbing na pagtulog. Tama ka dyan, sweetheart. Tsaka bumabawi naman siya sa mga gawaing bahay kapag gising na siya. Alam mo sweetheart, sobrang excited na talaga ako sa magiging anak natin. Ako rin. Buti nga pumayag ka kaagad nung sabihin ko sa'yo na gusto kong ampunin natin yung pinagbubuntis ni Neri. Siyempre papayag ako. Alam mo naman kung gaano katagal ko nang gusto na magkaroon tayo ng anak, di ba? At least ngayon, manggagaling pa sa mismong pinsan mo yung baby at hindi kung kanino lang, di ba? Yan din talaga ang nasa isip ko. Magkakaroon na tayo ng anak tapos matutulungan pa natin si Neri na magsimula ulit sa buhay niya. Ay, sweetheart, kailangan ko na palang umalis kasi baka malate pa ako sa meeting. Babaunin ko na lang yung sandwich na ginawa mo. Sa office ko nakakainin. Okay, sige. Sakto naglagay na ako ng isa dito sa lalagyan. Eto na sweetheart, nandito na rin sa bag pati yung lunch mo mamaya. Thank you, sweetheart. Alis na ako ha. Pakis nga. Mwah! Bye, see you later. Ingat ka sweetheart ha. Bye! Magigising na rin siguro yun si Neri. Salinan ko na nga siya ng kape. Good morning, Kuya Arthur. Oh, good morning din. Mabuti naman at gising ka na, Neri. Upo ka na dito. Sakto, ito na yung kape mo. Hindi ko na nilagyan ng gatas yan. Alam ko kasi na black ang gusto mo sa kape. Naku, salamat po. Nakakahiya naman, kayo pa ang nagtimpla ng kape ko. Mukhang kayo rin na nagluto nitong fried rice, longganisa at itlog ah. Oo, ako nga. Wala kasi akong pasok ngayon sa trabaho. Maaga ako nagising kanina, kaya nagluto na rin ako. Thank you talaga, Kuya Arthur. Sorry kung tinanghali ako ng gising. Maaga naman ako natulog pero grabe yung lalim ng tulog ko. Kasi hindi ko na malayan yung tunog ng alarm ng cellphone ko. Epekto siguro yan ng bagong vitamins na binigay sa'yo ni doktora kahapon. At teka, lalagyan ko na ng fried rice at ulam tong plato mo ha. O ayan, kain ka na. Salamat, Kuya. Pasensya na, ikaw ang naabala ngayon sa paghahanda ng almusal. Ayos lang yun, ano ka ba? Alam mo naman na ang pinaka-importante ngayon, malusog mong maipanganak yung baby. Sobrang excited na nga kami ng ate Lorna mo kasi sa wakas, magkakaroon na rin kami ng anak. Kaya salamat talaga sa'yo, Neri ha. Ako pong dapat magpasalamat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko na alam kung kanino pa ako pwedeng humingi ng tulong. Baka nga tuluyan ko na rin na ipalaglag ang baby na to dahil hindi pa talaga ako handa sa ganitong klase ng responsibilidad. Ay, mabuti talaga at kinausap ka ni Lorna. Baka kasi kung ano pang nagawa mo sa baby at sa sarili mo. Huwag ka mag-alala. Hindi ka namin pababayaan. Isang pamilya tayo sa bahay na to. Papa Dudut, nagkwento pa noon si Kuya Arthur kung gaano niya kagusto ang magkaroon ng anak. At nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Nakita ko kasi sa mga mata niya at nabakasan sa boses niya na sabik talaga siyang magkaroon ng anak. Nakwento niya na siguro nga raw kasi ay lumaki siya na walang kapatid at malayo sa mga magulang niya. Kaya gusto niyang maranasan na maging isang magulang at iparamdam ang totoong pagmamahal sa magiging anak niya. Malaki rin ang naging pasasalamat niya sa pagpayag ko na ibenta sa kanila ang magiging anak ko. Dahil tinupad ko raw ang isa sa mga pangarap na gusto niyang mangyari sa buhay niya. Papa Dudut, naging sobrang mabait din sina Kuya Arthur at Ate Lorna sa akin. Kagaya ng sinabi ng pinsang ko ay sinagot nila ang lahat ng gastusin para sa ipinagbubuntis ko. Nahihiya na nga ako noon dahil nakikita ko na malaki na rin ang nilalabas nilang pera kaya naman bumawi ako sa mga gawaing bahay. Pero binili ni Ate Lorna na huwag na raw akong gumawa ng mabibigat na gawain dahil baka makasama raw yon sa ipinagbubuntis ko na magiging anak nila ni Kuya Arthur, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa paglipas ng mga linggo at buwan ay mas naging maasikaso si Kuya Arthur sa akin kesa kay Ate Lorna. Noong nasira ang washing machine sa bahay ay kagad siyang bumili ng bago para hindi ako mahirapan sa paglalaba. Ayaw niya rin nang nagbubuhat ako ng mabibigat na bagay. Tapos madalas na gusto niya pang siya ang nagluluto para raw maging healthy ang baby ko pagdating sa mga kinakain ko. Siya rin ang palagi kong kasama sa mga check-up ko dahil naging busy noon si Ate Lorna sa trabaho. Yon ang naging daan para unti-unting mahulog ang loob ko sa kanya. Papadudot, pinigilan ko naman ang sarili ko na magkagusto kay Kuya Arthur, kaya lang ay dumating ang araw na ipinagtapat niya sa akin na may gusto na siya sa akin. At nagkaroon na kami ng lihim at maling relasyon. Sweet si Kuya Arthur sa akin kapag kami lamang ang magkasama sa bahay, lalo na sa loob ng kotse. Sinabi niya rin sa akin na mas mahal niya na ako kesa sa pinsan ko. Nang magkaroon ng out-of-town seminar si Ate Lorna at ilang araw siyang mawawala sa bahay noon, ay nagkaroon kami ng pagkakataon na mas solo ang isa't isa. Doon namin mas naiparamdam ang napakainit naming pagmamahal sa bawat isa, Papadudot. Huy! Ang bango naman ng niluluto mo, Neri. Ginisang munggo lang naman to. Teka, papatayin ko lang yung apoy sa kalan kasi luto na to. Ang aga mo yata nakauwi ngayon galing sa trabaho. Inagahan ko talaga kasi gusto ko na masolo kita kahit sandali lang. Pakis nga ako rito. Kuya Arthur, wag mo akong halikan sa leeg ko, nakikiliti ako. Ay, sorry. Ang bango mo kasi kaya hindi ko tuloy napigilan na halikan ka sa leeg. Akala ko ba itong niluluto ko yung mabango? Siyempre mas mabango ka. Kaya nga, pwede ba itigil mo na yung pagtawag mo sa akin ng kuya? Hindi mo naman na ako kuya eh. Boyfriend mo na ako kaya dapat Arthur na lang ang itawag mo sa akin. Okay, sige. Arthur. Pakis nga ako sa lips. Arthur, parang may narinig ako naglalakad papunta dito sa kusina. Si Ate Lorna yata yun. Lumayo ka sa akin kasi baka mapansin niya pa tayo. Okay, sige. Buti na lang hindi traffic. Hindi ako nahirapang bumiyahe pa uwi. Hi sweetheart! Oh, Arthur! Nandito ka na pala sa bahay. Akala ko mauuna pa ako makauwi sa'yo. Inagahan ko talaga ang uwi kasi alam ko na ngayon ang uwi mo galing sa seminar nyo. Namiss kasi kita eh. Aww, namiss din kita. Payakap nga ako sa sweetheart ko. Sige pa. Ito, yayakapin kita ng mahigpit kasi malakas makawala to ng pagod. Miss na miss kita. Sweetheart. Oo nga, Neri. Dapat hindi ka na masyado nagkikikilos. Huwag ka na rin masyado magluto para hindi ka mapagod. Pwede naman kaming umorder na lang ng pagkain natin. Ayos lang. Hindi naman ako mabilis mapagod. At hindi rin ako sanay na hindi masyadong kumikilos dito sa bahay. Okay, ikaw ang bahala. Basta iingatan mo ang baby namin ha. Alam mo naman na sobrang excited na kami ni Arthur sa magiging anak namin. O siya, maghain ka na. Magpapalit lang ako ng pambahay. Sige, Ate Lorna. Papadudot, nagigilty din naman ako dahil sa maling relasyon namin ni Arthur. Lalo na at napakalaki na ng utang na loob ko kay Ate Lorna. Naging sobrang mabait siya sa akin kahit sa umpisa pa lamang na hindi ko pa ipinagbubuntis ang baby na bibilhin niya sa akin. Alam ko rin na mabuti siyang tao dahil never niya akong pinakitunguhan ng hindi maganda. Madalas nga rin siyang nagpapadala ng pera sa mga kamag-anak namin sa probinsya na humihingi ng tulong sa kanya. Kaya
Kaya nga siya rin ang unang pumasok noon sa isipan ko na hinga ng tulong nang gusto kong lumuwas ng Maynila para magtrabaho. Pero wala eh. Minahal na talaga ng puso ko si Arthur at mas natatalo ng pagmamahal na yon ang konsensya na nararamdaman ko. Palagi rin kasing sinasabi sa akin ni Arthur na seryoso na siya sa kung ano man ang relasyon na meron kami noon. At mas mahal niya na rin ako kesa sa pinsan ko. Kaya naman umaasa na talaga ako na sa huli ay ako ang pipiliin ni Arthur na mas makasama kesa kay Ate Lorna Papadudut. Neri naman, kausapin mo na ako. Mamaya na. Hindi mo ba nakikita na busy ako sa paglilinis nitong lalagyan ng mga plato? Eh di kausapin mo ako habang ginagawa mo yan. Alam mo Arthur, nakakaistorbo ka lang dito eh. Pumasok ka na nga lang sa loob. Baka mamaya magising pa si Ate Lorna at maabutan tayo nag-uusap dito. Siguradong magtataka yun. Sige, ganito na lang. Ako na lang ang gagawa niyan habang kinakausap mo ako. Bakit ba ang kulit mo? Sinabi ko na nga mamaya na lang tayo mag-usap, di ba? Eh kasi kagabi mo pa ako hindi kinikibo eh. Sinabi ko na sa'yo na masakit ang ulo ko kagabi. Ano bang mahirap intindihin dun? Masakit ba talaga ulo mo o nagsiselos ka lang? Kasi alam mo na 6th anniversary namin ni Lorna kahapon at nag-date kami. Kaya ka nagsiselos. Bakit naman ako magsiselos? Si Ate Lorna naman talaga ang girlfriend mo, di ba? At pampalipas oras mo lang ako kaya wala akong karapatang magselos. Ano ba yung sinasabi mo? Hindi kita pampalipas oras lang, Neri. Alam mo yan. Hindi mo naman maaalis sa akin na isipin yun kasi hindi naman talaga ako ang girlfriend mo. Pero ikaw naman ang pipiliin ko sa huli. Talaga? Ako ang pipiliin mo kaysa kay Ate Lorna? Oo. Kasi ikaw na nga ang mahal ko. Ang tagal ko nang sinabi sa'yo yan di ba? Kaya huwag ka nang umiyak. Kasi baka makasama pa yan sa magiging baby natin eh. Halika nga rito. Yakapin kita para kumalma ka. Basta ito ang tatandaan mo. Mahal kita. At wala nang magbabago ron. Okay? Anong ibig sabihin nito? Ate Lorna? Bakit nakayakap ka sa boyfriend ko, Neri? At ikaw, Arthur, ano yung narinig ko na mahal mo si Neri? Kailan niyo ba ako niloloko? Lorna, sandali lang. Magpapaliwanag ako. Pero pwede ba kumalma ka muna? Hindi! Huwag mo ako lalapitan at mas lalong huwag mo ako hahawakan! Ngayon sagutin niyo ang tanong ko. May relasyon ba kayong dalawa? Ate Lorna, sorry. Sorry? Sorry para saan? Para sa pambababoy niyo dito sa pamamahay ko? Lorna, please! Kumalma ka lang! Huwag ka sumigaw! Bakit? Nahihiya kayo marinig ng mga kapitbahay natin na may ahas at baboy akong pinatira dito sa mismong pamamahay ko? Saka ano ba pumasok sa isip mo, Arthur? Pipiliin mo talaga ang diskrasyada babae na yan kesa sa akin? Ate Lorna, sumusobra ka na. Bakit naman ako hindi pipiliin ni Arthur? Eh alam naman natin na hindi hamak na mas lamang ako sa'yo. Dahil kaya kong bigyan ng anak si Arthur, hindi kagaya mo na may bulok na matres. Ang kapal na mukha mo! Wala kang utang na loob, Neri! Lorna, tama na! Ito na Huwag mo siya sabunutan! Bitawan mo siya, Lorna! Ano pa? Tinulungan kita! Pinakain kita! Binuhay kita! Kakalbayin talaga kitang babae ka! Pwede ba, Lorna, kumalma ka? Umalis ka dyan sa harapan ng haliparot na babae na yan, Arthur! Dahil sisirain ko talaga mukha niya! Arthur! May dugo! Naku! Tinudugo ako, Arthur! Dinudugo ka nga, Neri! Relax ka lang! Lumapit ka sa akin! Sandali! Huwag kang mag-alala! Bubuhatin na kita! Dadaling kita sa ospital! Mabuti nga sa'yo! Ayoko mawala ang baby ko! Papadudot nang makita ni Ate Lorna na dinudugo na ako ay tinigilan na niya ang pagsisigaw at pananakit sa akin.
Agad naman akong dinala ni Arthur sa ospital at doon nga ay napaanak na ako ng maaga. 7 buwan pa lamang kasi akong buntis noon kaya isinilang ko ang anak ko ng kulang sa buwan. At habang nakakonfine ako sa ospital ay sinabi sa akin ni Arthur na tuluyan na niyang tinatapos ang relasyon nila ni Ate Lorna at ako na talaga ang pinili niya. Gustong magdiwang ng puso ko noon kaya lang ay hindi sapat ang saya na nararamdaman ko dahil naka-incubator pa rin si baby ng mga oras na yon. Sinabi rin ni Arthur noon na kinuha na niya ang mga importanteng gamit ko at gamit niya mula sa bahay ni Ate Lorna. Nang ma-discharge ako sa ospital ay tinupad ni Arthur ang mga planong sinabi niya sa akin, Papa Dudut. Umupa siya ng hindi kalakihang bahay na para sa aming dalawa kaya nga lang nalaman din ng ibang kamag-anak namin ang ginawa ko na pangaagaw sa partner ng pinsang kong si Ate Lorna. Kaya naman marami ang nag-message sa akin sa Facebook at nag-text ng hindi magagandang bagay dahil sa mga ginawa ko. Sinabi naman sa akin ni Arthur na huwag na lamang pansinin ang mga yon dahil ang mahalaga, kaming dalawa na ang magkasama ng mga oras na yon. Papadudot mahigit 1 buwan nang naka-incubator ang baby ko nang tuluyan siyang bawian ng buhay. Hindi na raw kinaya ng katawan niya ang lumaban, sabi ng doktor. At napakasakit ang pangyayaring yon para sa akin pati na rin kay Arthur. Umasa kasi siya noon na magkakaroon na siya ng anak. Yung tipong kahit na hindi pa niya kadugo ay tinuring na niyang anak ang baby ko. Kaya lang ay hindi pa talaga siguro na katadhana na magkaroon kami ng anak ni Arthur kaya maagang kinuha si baby mula sa akin. Ayoko namang isipin na karma ang pangyayaring yon dahil sa kasalanan na nagawa ko. Dahil ayoko na ring maramdaman pa ang pagka-guilty ko dahil sa pangaagaw ko kay Arthur mula sa pinsang kong si Ate Lorna. Sa ngayon, Papadudot, halos 3 taon na kaming nagsasama ni Arthur pero hindi pa rin ulit ako nabubuntis. Minsan nga ay napipressure na rin po ako dahil nararamdaman ko na gusto na ni Arthur na magkaroon kami ng anak. Palagi niya kasing tinatanong kung hindi pa raw ba na-delay ang menstruation period ko. Tapos pina-check up niya pa ako para malaman namin kung may komplikasyon na ba sa matres ko. Sinabi naman ng doktor na wala at kailangan lang daw naming maghintay. Kaya lang habang tumatagal ang pagsasama namin na wala pa rin kaming anak ay para bang unti-unti kong nararamdaman na nagsisimula ng manlamig sa akin ang partner ko. At natatakot ako na baka dumating din kami sa point na ipagpalit niya ako sa ibang babae. Papadudot, dito ko na po tatapusin ang sulat ko na ito at ramdam ko na maraming kabarangay natin ngayon ang naiinis dahil sa kwento kong ito. Pero sigurado naman ako na kahit papaano ay may ilan ding makakarelate lalo na yung mga taong nagmamahal ng tamang tao sa maling pagkakataon. Ang inyong forever kapuso, Neri. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.